Welcome to Gems and My Kitchen. So ngayong araw na to magluluto po tayo ng beef Shanghai. So ito po yung mga ingredients. 500 grams of ground beef, 1 carrots, proper, 3 onions, 3 eggs, cooking oil, 1 tablespoon of black pepper, raisin or pasas, 1 tablespoon of salt. So ito po yung mga ingredients na ating gagamitin. Ito na po yung ground beef. Lalagay po natin yung 1 tablespoon of salt, pepper, ating onion, the grated carrots, ating raisin or pasas, and yung 3 eggs. So, ito na po yung ating natapos na Shanghai. Ngayon po, ang susunod natin ay ipiprito na po natin. Lutuin na natin. Buksan muna natin yung kalan. Ilalagay natin yung ating fry pan. So, hintayin muna natin uminit bago natin ilagay yung ating mantika. So, mainit na yung ating kawali. Maglalagay na po ako ng mantika. Dadagdagan po natin para maluto ng maayos yung ating Shanghai. Ayan na po. Pinakulo na natin yung mantika at mainit na siya. Ilalagay na po natin yung ating Shanghai. Ayan. So, wait lang po natin para maluto. Ayan na po. Okay na po. Luto na po yung ating Shanghai. Ito na po. Huwag po natin pagka-brown ng masyado. Baka po masunog naman. So, ito na po. Okay na siya. Guys, ito na po yung ating finished product ng beef lumpiang Shanghai. So, ito po ang ginawa ko. Meron po tayong sausawan. Minix ko po yung mayonnaise and ketchup. Yung isa naman po, suka na may sibuyas, na may paminta at may salt. So, depende po sa inyo kung ano pong gusto nyo. Pwede rin pong ketchup lang or Mang Tomas. Okay guys, thank you for watching. Subscribe to my channel. Hit the notification bell. Comments and like. Thank you. God bless. See you for the next vlog.